And then, pagsabi ng pneumonia, guys, nag-research agad ako kung ano yung mga symptoms ng pneumonia. Good morning po sa inyo. Dito ako natulog. Hindi ako masyadong, pasensya na sa buhok ko, ha. Hindi po ako nakatulog ng maayos. Kasi po, si Tami, kagabi, suka ng suka, hindi makatulog. So, inalalayan ko siya, guys. And, akala ko maging okay siya kasi kagabi, pagkatapos ko siyang pinapahiran, ganon, na ano siya, yung parang pinapawisan ba, and then kumain siya. I know you guys eat, you behave early in the morning. So yun, akala ko okay, pero yung katawan niya sobra pa rin sakit daw. Puntahan ko lang sa taas, guys, baka gusto ng kape. So ngayon, maghanap po ako ng mainitan kasi gawan ko siya ng ginger tea. Buti na lang hindi ko dinala itong at hindi tinapon. Why doesn't work? Ay nako, may mga daga talaga dito, guys. Hindi ka talaga pwedeng mag-iwan ng pagkain. Ito yung ginger. Hiwain ko lang. Hiwain at hugasan. Nag-ano ako, guys, kasi nanginginig. Bumalik yung lagnat, nanginginig na naman, and then aalis ako kasi kailangan kong pakainin yung dalawang pusa, and then babalik lang ako dito. Ang plano sana, dalhin ko siya doon sa bahay, pero parang hindi mangyari. So dito na lang muna ako, pero pabalik-balik na lang kasi alam nyo naman, may pusa. Hindi man din yun pwede dalhin yung pusa, guys. Delikado dito ngayon sa bahay. Open yung basement. Alam nyo naman yung pusa. Kahit saan-saan mapunta. May mga mouse trap. Baka matrap sila pa yung matrap. Delikado. Ay. Wala akong tulog pero kailangan kong mag-drive. I need to buy more ginger. Kasi ito na lang yung natira. Kain muna tayo ng bread. Pasensya na kayo, guys, ha. Ito pa rin yung suot ko. Hindi pa rin ako nagbibihis kasi nga hindi ako nakapagdala ng damit. Yun. Saka mamadali kahapon. Mayroon na akong tea sa kanya. Pero nakatulog. Saka sobrang init ng tea. So, ibalik ko lang yun sa kanya mamaya. Ang ginaw ng sasakyan, grabe. Nakalimutan ko yung GoPro ko dito, oh. Shit. Nakalimutan ko yung GoPro. Iiwan ko muna si Tami, sandali lang talaga. Itong sasakyan ko kailangan ng inspection. Hindi ko alam kung kailan mangyayari ito. Yun. Ubo din ako ng ubo. So, meron lang akong kailangan din anuhin. Asan yung cellphone ko? I-charge ko lang yan para hindi mamatay. And yan, let's go. Almost 8 o'clock na, guys. Almost 8 o'clock. Let's go, let's go.
Dahan-dahan ako mag-drive dito kasi paminsan may mga pusa sa ilalim ng sasakyan. Ganyan kasi dito, yung mga sasakyan ba. May mga pusa. Nakatago. Kasi maginaw sa labas, ganun. Anyway, let's go. Yung buhok ko ba? Ganito talaga pag yung weather is masama. Hindi masama. Yung mag-change na talaga ba, ganito talaga yung pakiramdam. Iwan ko muna si Tami po kasi yung ano kasi yung pusa, sabi pa niya wag ka nang bumalik, dalhin mo na yung aso. Sabi ko wag mo akong pagsabihan na anong gagawin kasi kailangan mo ng tao dito. So sabi ko kailangan mo ng may tao dito. Sino ba yan? Ako yung asawa mo, so ako yung andito. Anyway, so ang daming tao talaga dito guys. Ano kasi dito yung parang train station ba papuntang city. Diyan may mga tao dyan, maglalakad yan. Kasi ano, anyway, so yan na. Hi guys, I'm here. It's weird that no dog is barking. Kasi usually, alam nyo naman, maingay yun kapag may dumating. Ito, nakalimutan ko na naman. Ay nako, dinala ko yun. Yung lip moisturizer kasi yun yung talagang gusto ng white ko, ng lips ko. Pero wala. Kalimutan ko. Oh, Habs! Baby boy, I'm sorry. Where are you? Where are you? Hi, I'm sorry, boy. I'm sorry. Now you hungry? You're hungry? Come on. Where is your sister? Where is your sister? I'm sorry, Manoy. Come on, I will feed you now. You're hungry, Bob? Of course, Mama, I'm hungry. Your dada is not feeling good, little boy. Iwan ko itong pusa. Hindi ko makain kung ano yung bigay ko. Kaluka. Tapos na akong naligo. And nagbihis lang ako guys kasi hindi pa po ako bihis. And kailangan ko ito pagkain ng aso. Kasi eat your dinner. Eat your dinner, little boy. At saka itong oregano oil. Dalhin ko kasi wala na pala doon si Mister. At nag-take ako agad. Pagdating ko dito, yun yung inuna ko. Yung oregano oil. Pagluto na ako. I feed you, oh. I feed you right here. Here, come on. Okay, right here, bag. Guys, mag-moisturize lang ako. Nakalimutan ko talaga yung ano ko, guys. Lip ano ko. Kasi itong lips ko, guys, kapag hindi ko magamit yung petroleum jelly, yung lips ko is mag-crack talaga siya, guys, as in. Buti na lang nakabili tayo ng bago nito. So, meron tayong panggamit sa mukha. Iwan ko, nasanay na tong mukha ko na mag-moisturizer kasi kapag wala, rough talaga yung mukha ko para siyang good kodkoran. So, hindi ko na inabala si Tami, guys. Hindi ko na siya minisage. Na andito na ako kasi, pahinga siya, guys. Ayaw kong madisturbo. Kahapon, tawag yung trabaho niya. Sabi ko, wag mo akong anuhin, Tami mo eh. Tignan mo yung katawan mo. Tignan mo yung sarili mo. Wag mo tatanggap-tanggap ng trabaho na hindi mo kaya. Nanginginig ka na nga. Hindi ka na nga makatayo ng maayos. And then, tawag ng tawag pa yung mga trabaho niya. Ito yung ganap, guys. Si Tami talaga kahit anong sabi mo na kakain, hospital, ayaw talaga. Naano ako sa halaman ko sa baba.
Kasi hindi ko pwedeng i-on yung ano. Hindi ko pwede i-on yung growing lights kasi wala ako dito. Diba? Pick ko na talaga na makapunta kami dito ngayong araw. Pero naisip ko, kung pupunta kami dito ngayon, and then bukas aalis na naman, balik doon. Hindi ko alam kung papasok siya sa Thursday or what. Hindi ko alam talaga. Pero ang alam ko is mahina siya. The Hobbs, I love you. Diamp. Diamp. What's wrong? Mama's leaving Diamp under the tree. Come on. Come on. Mama loves you so much. Come on. You know what I'm gonna do? I will transfer this camera sa office. Para malaman ko kung meron pa silang pagkain. Kung kumain ba sila, kung may titira bang pagkain, ganun. Okay. Tinawagan ko si Tami, guys, kung okay lang ba siya doon. Same pa rin yung naramdaman niya, guys. Maririnig ko sa boses niya. Bibili lang ako ng, bago tayo talagang alis, punta ako sa CVS. Okay, guys, nandito tayo sa CVS na, guys. Stop over lang tayo dito. Hopefully makita natin yun. Yung gadget na yun. Para sa kamay ba oxygen. So hanapin natin. Let's see. Ito na lang yung natira nila dito, guys. Ito. Wala na yung iba. Look, ganito. Magkano to? 50. Ang mahal nito, guys. Pero wala akong choice. Kailangan kong i-check yung oxygen ni Tami. Kasi nakaka-nervous. So, let's go. Ang mahal, guys, ay pero walang choice. Yan, I think meron si Bianan. Pero andun sa kapatid ni Tami. So, kaya, at saka ginagamit daw nila. Hindi ko pwedeng makuha. Kahit si Tami yung bumili. Okay lang yan, bibili naman bago. Ang mahal pala nito, guys, no? Hindi ko inaasahan na ganyan pala kamahal yung... Dito na ako sa bahay. Ininit ko lang yung... Pupunta daw siya dito sa baba. Sabi ko, dahan-dahan. Oh my God, ubo na naman. Okay, gawan ko lang siya ng ginger tea ulit. Shower, water, anything. Oh, God. So, I want you to... I know this is... We have to keep this because... What is a good level, honey? Should be in the high 90s. Huh? Should be in the high 90s. You gotta take this thing out. Show the thing. Look at the battery. I think I put it right. Okay, let me do it. Don't break your nails. Come on, come on. Maybe I did it wrong. Shit. Okay, look at it. Let me see. Put your finger kind of balance to your heart. Hala, what does that mean? What is it? Huh? 93. Because we got a 94. Keep changing. 95. So, ngayon guys, magpunta na lang ako ng ShopRite. Mag-grocery lang ako kasi tawag nun. Kailangan kong bumili ng ginger para mas maano yung ginger, para mas strong yung ginger. And after that, kumain si Tami ng salad. And yun, inano ko sa taas. Nilagyan ko na naman siya ng onion sa paa. And, so yun, nilagyan ko ng onion and hinahag ko lang siya kasi ginaginaw. Nakikita akong gininaw kasi yung window, kinuklose niya.
So, hinahag ko siya, minasage ko yung ulo para makatulog. Pero guys, andito na tayo guys. Hanap lang ako ng ginger at saka wala silang basket. So, I guess hindi ako makapag-grocery ng marami-rami. So, bibili sana ako ng isda. Ito lang pala yung ginger. Oh. Ano to? Sarap. No? Masarap ito ba? Nakalimutan ko na naman magdala ng bag. Tignan nyo to. Binit-bit ko na lang kasi wala akong bag. Nakalimutan kong magdala. Nakatulog si Tami. Nilagyan ko ng hot compress or cold compress or warm compress sa sa ulo niya. Buti na lang may mga pagkain dito guys. Mga chicken. Bumili ako ng chicken, grilled chicken. And ano pa. Ayaw ni Tami kumain ng kahit ano. Kasi takot siya yung tiyan niya. Masira daw yung tiyan niya. Well, understandable naman kapag magkasakit talaga. Na-notice ninyo yan? Na parang ayaw mong kumain. Yung ano mo ba is iba. So, yun siya. Na-miss ko tuloy yung crispy pata ni Food Bites. Ang sarap ng crispy pata nila kasi. Dito ako sa hagdanan guys. Naghihintay. Naliligo kasi siya. Nasa shower. So, pinakinggan ko na lang kung sana okay. Walang mangyari ba. So, nakikinig na lang ako dito. Nakapajama na ako guys. Ito yung nabili kong pajama. Komportable. Sobrang komportable. Kailangan kong bumili ng marami. Kasi mura lang siya. And, anyway. So, i-in ko na po dito yung vlog. Pasensya na po guys. Sana hindi ako nakapag-vlog ng maayos. Tsaka, yun, hindi ko kayo napakita. Hindi ko muna ipakita si Mr. sa inyo kasi, yun. Natakot ako kasi kausap niya yung pinsan niya. And, baka pneumonia na to ba? And then, pagsabi ng pneumonia guys ba, nag-research agad ako kung ano yung mga symptoms ng pneumonia. So, yun, kaya nag-alala tuloy ako kung ano yung. So, hopefully, i-convince ko siya bukas, guys. Hopefully, let's see. I-ano natin siya sa mga, mag-research ako ngayon. Kaya, i-in ko na tong vlog ng maaga kasi mag-research ko kung asan yung mga i-check siya ba? I-check siya yung blood. Yung blood niya, yung dugo niya. And i-check yung, ano pa yung dapat i-check kapag pneumonia. Yung lungs niya i-check na na nag-alala na hindi ko alam kung anong gagawin. Kami lang dalawa guys. So, wala akong ka-idea. Yung pinsan ni Mr. siya yung nagsasabi. Yung pinsan ni Tami siya yung magsasabi na baka pneumonia. So, kaya naisip ko kailangan kong i-check. Kailangan kong mag-check. Naligo siya kanina. Paglabas niya guys, gitakigan siya ba kung sa Bisaya pa pag humanyag pagkatapos niya naligo, nanginginig siya guys. So, natakot ako. Alam niyo kung anong ginawa ko? Kinuha ko yung towel, dinadry ko siya, hinahag ko siya with a lot of blanket kasi ganun siya. Sabi ko, ano naman ito? Natakot ako guys talaga guys kung anong hindi ko alam anong gagawin ko. Hindi tumawag yung kapatid niya, sabi pa niya bukas daw i-drive ko siya sa mga emergency ba para i-check yung oxygen niya. Bumili naman ako, okay naman yung oxygen niya, pero yung lungs kailangan i-check at saka yung dugo. Takot ako dahil sabi pa niya sa akin kung ano daw mangyari, hindi ko daw siya dalhin sa hospital. Guys, alam niyo yung kaba ko na parang
ano bang kailangan kong gawin. Update ko kayo bukas. Salamat kayo sa panonood, and mag-research lang ako kung saan ko siya pwedeng dalhin bukas, na hindi yung parang madalian lang siya ba, parang center. Iwan ko kung meron ba yan dito. Iwan ko. Anyway, bye guys. Tulog lang ako kasi wala ako masyadong tulog dito. Merry Christmas to you.